guys, welcome back to my channel. Kayo po ba ay naghahanda tuwing bagong taon? Alam niyo po ba ang mga dapat nating ihain tuwing bagong taon para maitaboy natin ang mga kamalasan at instead na malas ay kayo ay suswertehin ng buong taon. Ang video ito ay para po sa inyo. ba ay naghahanda tuwing bagong taon? Alam niyo po ba ang magandang ihain sa ating hapagkainan para lalo po tayong swertin at maitaboy lahat ang mga negatibo? Kung kayo po ay uh, maraming problema pinagdaanan ngayon 2019, ay mainam na huwag niyong kakalimutang ihain ito sa inyong hapagkainan para kayo po ay swertihin ng buong taon. Kagaya po ng mga shinare ko nga po sa inyo, ano-ano po ba ulitin po natin kung ano yung mga magagandang ihain. Baka kayo po ay bago lamang sa aking channel ay mainam na malaman niyo po ito. Mainam po na isang buong isda. Bakit po isang buong isda? Huwag niyo po itong hahatiin. Dahil sinasabi po dito, na maaaring maputol ang swerte po ninyo. Kapag po ito ay hinati nyo ang isda, mainam isang buong isda ang inyong hiya, ihahain. At ganoon din po ang pagluluto ng palitaw or kaya po ay bilo-bilo. Sinasabi po nila na kapag ikaw ay nagluto nito, ikaw daw po ay suswertin kasi nalutang po ito. At basa uh, basta kailangan ang pagluluto ninyo nito ay sisiguro doon na tama. Kasi dati-dati eh, hindi ko naman alam kung paano magluto niyan. Malamig ba ang tubig ay pinaglalagay ko na yung pinagbibilog ko. Ngayon, instead na lumutang ay lumubog, kaya lubog din ang buhay. Kaya ako po sa inyo ay pag-aralan nyo po, i-research nyo yung mga tamang pagluluto po ng mga ganyan para kayo po ay tunay na swertihin. Dapat po ay mainit na yung tubig bago nyo po ilalagay yung mga binilog-bilog din nyo or kaya ay ang palitaw. Dapat ay kumukulo na ang tubig para lumutang talaga siya. Huwag nyo po siyang ilalagay yung mga binilog-bilog ng uh, malamig pa ang tubig or kakasalang pa lamang. Dapat ay nakulo na siya yung mainit na para lumutang. At sinasabi po nila, kailangan pagtungtong ng alas 12, lutang na po yan. Baka po kasi, inabot kayo sa pagluluto ng alas 12 na ng gabi, nakalubog pa rin. Ibig sabihin, inabotan ay ng paglubog, walang pag-asenso. Ganun pa rin ang buhay. Lubog pa rin. Ayan, kaya kung gusto nyo umasenso, marami akong kakilalang ganyan. Mayayaman, alam nyo po ba, yan ang kanilang pinaka ano, yung pagluluto ng palitaw or kaya ng bilo-bilo na gata, yan po ay uh, nagdala daw sa kanila ng swerte. Basta kailangan, ito ay nakalutang na pagtungtong ng alas 12 ng January 1, 2020. At ito pa po, kagaya po mga nabanggit ko sa inyo, ang paghahain ng mga Kagaya po ng mga kiat-kiat, pinakamarami po sa lahat ng prutas ay ang kiat at ganoon din po ang ubas. At wag na wag po kayo maglalagay sa lamesa na mga barya or kaya po ng pera. Yung itutusok sa bigasa ha. Yan po ay pang altar lamang. Nais ko po na mabago din ang takbo ng inyong pamumuhay. Kagaya na naganap sa akin, kaya ito ay sinishare ko sa inyo at ako ay hindi nagdadamot. May iba ay madamot sa mga pampaswerte. Kanilang sikreto lamang daw po yun. Pero ito ay sinasabi ko na po sa inyo para po kung sakasakali ay mabago bago ang takbo ng inyong pamumuhay. At eto pa, may nang po na kayo po ay merong mga grina na gulay, kagaya po ng repolyo sa bansang US, ay talagang namang blockbuster ang repolyo sa kanila. Dahil yan daw po ay nagdadala sa kanila ng swerte. Okay, tam? Bawat bansa po ay may kanya-kanya. Kaya napakaraming pampaswerte. May kanya-kanya silang pinaniniwalaan na nagdadala ng swerte. Bawat tao ay may pinaniniwalaan na nagdadala sa kanila ng swerte. At mainam din na meron kayo mga seafoods sa inyo pong hapagkainan. Kasi ang seafoods, yan po ay makakatulong para po makaakit ng kasaganahan. Kasi yan po ay nagmula sa tubig, sa dagat. Uh, ang tubig, tubig is wealth. Kaya sinasabi nila na mainam na marami kang ganyan. Ako po noong 2019, marami akong sugpo. Marami akong hipon. Kasi yung mga panahon na yan ay nakakatama na po ako sa waiting At ako ay nakabili ng ganyan. Talagang malalaki na sugpo at saka uh, Tawag po kayong maghahain ng mga manok ha. Kasi meron ang kakilala, alam nyo po ba, ang yaman po nila. Tapos, uh, eh dahil sa sobra nilang busy, hindi nila pinaghandaan, ang dumating na taon, ay bumili na lamang po sila ng andoks bumili na lamang po ng manok at bumili na lang ng mga ilang pa mga pagkain na inihain ng bagong taon dahil sobrang busy nga po nila. Hindi na sila nakapaghanda, hindi na nila naggawa ng mga ritual o mga pampaswerte, wala silang ganon. At dahil nga busy sila sa kanilang negosyo. Alam nyo po ba, nung taon na yon kasi first time din nilang nangyari sa kanila yon dahil sinuwerte sila noong unang taon, ay uh, nagawa sila ng mga ritual sumalubong ng bagong taon ay di sinuwerte nga po sila nawala na ng time ngayon, nung sumalubong ulit ang sumunod na taon dahil sa sobrang busy hindi na po sila nakapaghanda ayun po, nung taon na yon ay talagang sobrang daming problema dumating sa kanila at sila po ay nalugi sa kanilang negosyo. Ayan, kaya naging lesson po sa kanila, yan po ay malapit sa akin, kaya nasaksihan ko ang mga naganap. Kaya noong 2019 ay ako ay agad-agad na tumayo at kumagay sa isipan ko ay gagawin ko ang mga ritual at talagang ako ay eh, kahit karirin ko na yata, araw-arawin ko na, kahit dumami pa ng dumami, ay suswertein naman ako. Kung magawag po kayong magpapawala ng oras dyan, dahil kagaya na naganap nga po sa akin ng 2017, ay ako po ay hindi malamang... Dahil sinuwerte ako ng 2017, nagpunta kami sa Binondo ng aking anak, ay dinong sinuwerte na, pero hindi ko kinaril. Hindi kagaya ngayon, talagang kinaril ko. Ay talaga naman tsunami ng swerte dumating sa akin. Pagkatapos ni 2017, Ah, nagawa ako ng ritual at ah, sinalubong ko ng maganda yung bagong taon pero hanggang doon lang pagtapos ng dares wala na tapos ayun ah, nga po ay unti-unti ko na ulit naramdaman ang paghihirap pati noong 2018. Pero yung sobrang worse na malapit na malapit na ang taon ng 2019 ay talagang sumuko na ako dahil ang daming negatibong dumating po sa akin. Kaya nung ginawa ko itong ritual, pero kailangan kung gagawa kayo ng ritual, huwag niyo pong babaliwalain din. Suswertihin po kayo niyan at uh, maaaring uh, kagaya ng sinabi nga po ng sa simbahan ni Father, ay lahat po ng mga nagaganap ay may mga kahulugan at may mga magandang kahulugan may plano ang mahal na Panginoon sa inyo po, sa atin. Kaya po, nangyayari ang lahat. Kaya, hindi, kaya halimbawa, may nais ka. Gusto mo maghanap ka agad. Kaya, hindi pa yan nagaganap. Meron pong uh, dahilan. Maaring halimbawa, ikaw, gumawa ka ng ritual. Tapos, ang wish mo, tumama ako sa loto. Tapos, biglang ikaw ay tumaya at pagtapos ikaw nga po ay tumama. Eh malay nyo po kung hindi pa kayo ready, sumakit ang dibdib ninyo, inatake kayo sa puso. ayon ay eh, di napasama pa ang pagtama. Kailangan eh, yan po na eh, nasa perfect timing. Kung baga eh, ipagkakaloob yan sa inyo na mahal na Panginoon. At uh, yan po ay eh, uh, may nakatakdang panahon. Time will come. Darating din po ang para sa inyo. Basta sa ngayon, kapag kayo ay positive lamang at kapag kayo may naiisip na nega, ay eh, aalisin niyo sa inyong isipan dahil hindi po yan maganda at instead na kayo po ay swerte dyan, ay negative ang papasok nga po ang magkakatotoo. Biglang sasabihin ninyo. Ano ba, may naisip kayo na, ay baka ako eh, ano, ano ba, negative. Tapos sabi nyo, ay baka ganyan, ganyan, negative po yan ha. Tapos, hindi nyo siya kinontra tapos sasabihin nyo, ay, sabi na nga eh, ganun ang mangyari. E paano hindi nyo po kinontra? Kaya naganap. Kaya kapag kayo nakakaisip ng negative, kukontrahin nyo kagad. Ka sabihin nyo, ay, hindi mangyari yon, malabo yon, dahil marami ako ritual. At ako ako'y nananalig sa mahal na Panginoon, hindi ako pababayaan. Ako ay may gabay. ayon hindi nga po yan mangyayari kapag po kinontra nyo na kaagad ng positive. At pagkatapos, eto na. Kayo po ba eh, naghahain ng suka? at ganun din ang pinaghalong asin sa hapagkainan kainan nako kung kayo po ay hindi pa nakakapag nakakapaghain sa pol ay minomo ko kayo na maghahain po kayo ng suka na may pinaghalong asin para mataboy lahat ang negative at kumapit sa inyo ang positive ang swerte ganito po ang inyong gagawin kumuha kayo ng clear na mag or kaya po ay clear na mangkok at pagkatapos po niyan ay lagyan nyo ito ng kalhating basong suka or kalhating mangkok na suka. At pagkatapos ay lagyan nyo ito ng uh, tatlong takal uh, tatlong kutsara na asin. At pagkatapos haluin nyo po ito at ilagay sa inyo pong lamesa sa mismong hapagkainan. Kung gusto nyo pong mabago ang sitwasyon ng inyong pamumuhay, yan po ay numero uno na napaganda na inyo pong ihain sa inyong hapagkainan para maitaboy ang kamalasan. Paano po ang pagtatapon niyan? Yan po ay isang linggo lamang sa inyong lamesa. At pagkatapos ay itapon ninyo sa may lababo po ninyo. Buksan nyo po ang tubig, gripo at hayaang ito ay umago sa malayo. At pag uh, okay na, ang pinaka ay isang kutsarang suka ilagay nyo sa inyong po lababo, doon po sa mismong strainer. O yan, yan po ay isa sa mga pinakamabisa na ihain sa inyong kapagkainan. At ito pa, kung kayo po ay sobra-sobra talagang worse ang pangyayari sa inyo nitong 2019, minumungkahin ko kayo na kumuha kayo ng isang lalagyanan ng... Uh, dapat po ay clear. Lahat po ng mga ginagamitan ng ritual ay hindi po uh, kailangan na may kulay. Dapat po ay mga clear na lalagyan na lang po yan para nakikita ang loob. Ngayon, lagyan nyo po ang, ang inyong jar na maliit. Maliit lamang naman. Lagyan nyo po ito ng suka at pagkatapos po niyan ay lagyan nyo ito ng asin. Kumuha kayo ng papel at ilagay dito lahat ang mga nais ninyo na ibaon na sa limot. Lahat ng mga kamalasan ninyo ay isulat nyo po dyan. At pagkatapos, ilagay nyo dito ay lagyan nyo po muna ng date, tapos pangalan, tapos pati ipilido. Pagkatapos, lahat ng mga gusto nyo ay alis sa inyong kalooban, lahat ng mga kamalasan ay itapon. Il, ilagay nyo po lahat dyan sa papel, tapos Sulat ang pangalan, pagtas lagda, tupiin at ilagay sa garapon. At pagkatapos ay uh, takpan. At pagkatapos po niyan, punta kayo sa may silangan at ibaon nyo ang garapon. Yan po ay napakabisa para ang inyong kamalasan ay mawala na sa inyong buhay dahil yan po ay maaaring kaya kayo ay inaalat ay hindi nyo pa na itatapon ang lahat ng mga kamalasan. Kapag yan po ay ginawa ninyo sa bago dumating ang 2020, bago po yan dumating ang 2020, ay sinisigurado ko po sa inyo na ang layo po ng uh, ang ng inyo pong buhay nitong 2020 sa 2019. Yun lang po guys, salamat po sa panunod and don't forget subscribe my channel. Salamat mga bossing!